Mapantay dito ngay Vintar, the largest municipality, iti probinsya tayo apo, the biggest, the largest, the most progressive town. Also, we're talking about municipalities, Vintar. Ayan. Gamintad nadut bagyo, nakadadot low pressure area, tropical depression, panagtudo, naganan bigla nga panagnato ti danom, nag-rechannel DJ danom da, kit dati Bistak River nagdakel. Asidag ngamin dito iti munisipyo. Ket insigida, inikan iti nanay nga importansya ni Mayor ni Vintar Mayor Richard Digala. Nagente man no kasanot solusyon na maipanggep iti daytoy. Actually, mamaya tidigal man dahil sa English tayo may issue hindi tayo mag-Vintar, yan tayo meeting tayo with Governor. Diego nagtatagat, may met ni Governor nito yun. Masapol talaga at maaksyonan dito Bislak River tayo, especially dito area likod ng munisipyo. Diego na ako nga, hindi last habagat ket. Di danom, nagnayan tirwarti Primorian Kirwarti Karayanin. So, digon mo na kanya na although adada met madamati ano tayo disilting tayo, yung data digon na dapat ket mas mas rigid, mas talagang pagtuunan pansin. Kasi digon na ano masabol ko mga agnayon dati equipment, tapos tigas taget talagang alalis tumetlat pa naka dredge na isang mati aramiden kaya dapat may isang indukot tayo kani Gov Tigalman nga matulungan na tayo kuma. And may isa pa itata, nagpadalos tayo kadagiti kanal dayon, kadagiti talaga ti may isang problema no adada kadagiti mangbangin kadagiti kanal tayo. Ken ti poblasyon tataget tinawin nga budgetan ti local government unit ti panakisimpa dagiti drainage canal tayo. Tapos deta nangikabil tayo pwede parang gate na tapno no just in case nga dumakkel ti tanong ti Karayan tata adda deti pang recap tayo nga haan umay ditoy poblasyon deti tanong na yam deti ti may isang problema tayo nga ibagbagak nga dapat kat makita di design dagitoy kabarutat ang flood controls tayo kasi dagitoy kabarutat tayo medyo na nga to ti design dan kat dagitoy existing tayo tata like dayitaan na baba kahit no talaga nga dumakkel ti danong, uri na ako flood control di banger no nabababa, at possibility naman nga spill man kaya dagita amin ti problema tatang dapat nga maaksyonan ka dagiti sumarsaro nung bulbulan ken tawtawin. Yan yung mayor, ang galing, di ba? Oh. May problema ba sa flood control kapag ganon? Wala. That's it. Pag lumaki kasi, anong solusyon mo? Maglagay ka ng harang, rechanneling, di ba? Tapno ada pagpapananti danom, tapno di nga mapantaili, rechannel mo. Di pa may DJ danom ta isut pag daluyan ti danom. Dalo samtikan kanal sakbay iti bagyo. Tama, mayor. Very good, di ba? Saan ka pa makakita ng mayor na ganyan?